Yan. Kapi mga kaburok doy. Tinyo na may sa among baktas-baktas. Sa aming lakad-lakad. Ito pa to? Ito ba? Video ito. Mga kaburok doy, daming instruction yung ano natin, director. White House mga kaburok doy. Ito pala yung White House mga kaburok doy. Ayun o. Yan o. The White House. Mga kaburok doy. Yeah. White House na dili na ginahanap. Ayan. Ang mga kaburok doy, may mga ano dito. Wait lang. Stop. Mga kaburok doy. Ang mga kaburok doy, dito lang. Tagal kong naghahanap ng beer, dito lang pala. Ayan o, laki. Ang mga kaburok doy, narinig nyo yung tren? So nandito tayo sa ano ng city. Nasa ano nila, parang city hall. Ang mga kaburok doy oh. Flag. Ito yung ano mga kaburok doy, may ano dito. War Memorial. Ayan. Yeah. Three strikers were killed on September 29th. Ayan mga kaburok boy. Ito yung ano. Ayan. Mga kaburok boy yun. Ano ba ang niyo? Dito tayo sa ano mga kaburok boy. Dito tayo sa food. Tayo sa mga kaburok boy yun. Yan yung mga carvings. Kahoy ito mga kaburok boy. Ano? Ito airman. Ito Air Force. Yan mga kaburok boy. Ito yung kinarve to sa malaking kahoy mga kaburok boy. Yan o. Yan o. Solid yan, buong isang kahoy mga kaburok boy. Ah, higit siya ba?
Isang buong kahoy yan. Ikaw di ay iputol nila. Speaker. Ang mga kaburokdoy. Ito yung Navy. Merchant. Yun, tapos na kami sa aming target mga kaburokdoy. Pili na tasakyanan. Pauwi na kami mga kaburokdoy. Ano sila anyway? Oh, ano to? Coal Miners Corner mga kaburokdoy. Oh, ano pala to yung parang doon sa mga mining kaburokdoy yung sa loob. Yan, oh. Kani sila ilang naman? Oo. Ang ilang namina dani sila. Oh.